O may kain kakabsat na nga yun. Pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Diningdeng nga tulya, banak. Nga po, Diyos ko po, Rude. Nagkimas ni George. Dahon ng ampalaya, tsaka bulaklak ng kalabasa. Unang subo para sa inyo, Absat. Kasarap niya. Banak. Hindi masin George. Hindi mas siya.